So, ako muna yung papalit na muka. Tanggap nyo ba? Okay lang sa inyo? Na hindi nyo makita si Rocky Terra. Ako muna. Okay lang ba? Okay lang ba? Robin Secret Files. Pwede! It's time for DJ Robin's Secret Files. Pag nakita to ni Rocky, nako. Actually, pangarap ko, isa sa mga pangarap ko na magbasa ng Rocky Secret Files. It's going to be an honor for me to read Rocky Secret Files. Isa pa, sobrang iconic kasi nun eh. Kapag ginawa niya rin yung Robin, Sienna, magandang content yun ah. Sigaw niya rin yung Robin, Sienna. Tapos ako naman, it's time for DJ Rocky's Secret Files.